May nag-anak po sa gate. May nag-anak po sa inyo? Opo, mataba. Opo, mataba. Ginagawa mo! Dapat tinanong niyo yung pangalan. Kami. Ginagawa mo! Kami. Gulat siya. Kaloka! Gulat siya. Kay Ate Ting, kakauwi lang nila. Hindi na namin. Oo nga eh. Ay, hello. Gulat siya. Kararating nila, nag-vlog na naman. Nanonood kami ng... Tade ng ginto. Ay, may ganon. Dito na kayo matulog. Tasok ko. Tuloy. So, yun guys. Di pa kami nakapag-intro, no? So, as of today, dito kami ngayon sa sa Pangasinan para sa camp ng mga taga Pangasinan dito. At nagulat sila sa pagdating namin. Yo. So, update namin kayo bukas kung ano mga mangyayari dito. Okay? Bye! Welcome to TinkerrCraze! Good morning guys. So, you know, andito pa rin kami sa Pangasinan and kagabi hindi maayos-ayos yung namin at ang gulat pa kami ng mga tao dito, no. So, in today's video guys, dito kami sa Pangasinan kasi sa youth camp or summer youth assembly ng mga kasama naming Amplify sa Pangasinan. And naimbitahan kami dito syempre to share God's word. So mamaya papakita namin sa inyo or yung montage namin, okay? So be right back. A few moments later. Ngayon lang yun. Tapos, sabi nga nila, si Lord hindi ka kayang saktan. Kita niyo naman. Pero yung mga kaibigan mo, kaya ka nilang saktan. Kaya mo lang i-backfight. Si Lord ba, binackfight na kayo? Sinaktan na kayo ni Lord? Eh, mga kaibigan kaya natin. Bakit kaya yung mga kaibigan natin, kahit na ilang beses na tayo inisyuhan, ilang beses na 12 seconds later. naman tayo binackfight. Pero bakit hirap na hirap tayo bumalik sa Kanya? Ba't parang hirap na hirap tayong lumapit sa Kanya? Pero mga kaibigan, naninira sa'yo, na halos pakita A little longer than a few minutes later. na sa social media na masyado na tayo nalulunod. So sabi sa social Ginagawa mo! Meanwhile.
to More moments later. So that's it guys for now sa aming vlog dito sa Pangasinan. So natapos ang aming gawain dito, yung aming invitation dito. So thank you sa mga taga sa West Central Luzon. At ito yung mga leaders nila. And lagi naman namin sinasabi sa inyo, itong mga gawain ng mga camps at mga gawain ng mga kabataan, dapat lagi natin sinusuportahan. At dahil ito ay mga nakakatulong sa kanila for their spiritual growth at iba pa. So as we end this video guys, paki-like ng video na to and please subscribe to our channel and hit the notification bell para notified ka sa mga every post. Okay? So don't forget guys that you are blessed and be a blessing to others. Bye-bye!